Nano babo kabalen, kumusta kayo po? Yako iluwi season ning Huerin Pampanga. Chungin kay Clark. And feature mi ang ening aldong ini ing CSM Grill. So mik open jay CSM Grill March 8, 2019. Oita burimi pong packet kaya kayo nung nano laretang sa serve da keni actually ing menu ng impression ko kanita bala ko Korean restaurant siya pero ali pala. So sa serve da keni retang Filipino food pa mo rin. High fans ganun. Anyway, dako salamat po. Abayan nyo kami po ngayon ng aldong ini. Pakit mi po kaya kayo nanin kaning CSM Grill. But guys, CSM stands for Clark Square Mall. So apininitang bala mong arcade kini harap airport. Landmark na is itang Luenthai. Wait, rin na rin serve na. Alam nyo naman o. Wow, I think ka na akong photographer. Mag-obraya. Okay, montage tamo pa. But guys, din na kami kasi kini around 4 PM. Medyo mapali. Inggawan tamo, lungub tamo ka rin VIP rooms da. At least packet ko na kaya kayo nung nanularetang rooms da na pwede yung gamitan kayo ni. Ayun so atin tamong VIP room. Ini tsaka ini pareho lang mo po. So this is how much? 2,000? Consumable? So okay, use this room 2,000 consumable. So it can accommodate around 10 people. Pareho yan mo kaya ito. Ining room naman ay ni double the size. So this is 3,000 pesos consumable up until like 20 person. So maka VIP room na kayo, di ba? Okay. Count tamong any lungub ta na packet ko kaya kayo yung table tamulo niya. What? Mag-umpisa ta na. Kabalen, salamat kayong pamantabe at yung kami ngayon kayong kilub ng VIP room do. And loan nyo naman. Syempre para komportable tamo mga maka-air condition tamo. Okay, but loan nyo naman yung pamangan. Kadakala, sabi namin. Sila kita. Budang. Karakala, sabi namin budang, di ba? Anyway, so mag-umpisa tayo ng mga just to give you a rundown. So atinta mong liempo, sinigang na hipon, atinta mong crispy pata, baked mussels, then barbecue, pork and chicken sisig, atinta mong grilled pusit, ating beef caldereta, ating pako salad. So ini naman itang kari-kari. Iniing pera masakit na obra. Nung ka rin ka mag-umpisa. Potang sobra kadakaling pamangan. Umpisan tayo pa mo kayo baked mussels. Guys, kanya naman yan, no? Overflowing with cheese and kabalo na pa rin kayo ni pero takman tayo na. Of course, it's amazing. Kunin tayo yan. Naman, ha? So yung downtown, takmantala pa ang paditak-ditak kay but abe kay mga kakatamong photographer. Sana mag-enjoy kayo. Wow, so susunod tamo naman takman ining karelang grilled liempo. Wow. So hindi naman ining karelang grilled liempo takman tayo. Wow. Yan kaya hindi lang tayo di taka nasi. Wow. Yaman ha, Brad. Kadakal pa, takman tayo naman ngayon ining karelang beef caldereta. Ayun yan. Beef caldereta. Look at that. Sabayan tayo ng tita kanasi. And cheers. Malambo ya. Malambo ya. Tsaka buli kayo itong pangamaparas na. Pangamaparas na. Niya-niya ni pangamaparas na. So
Susunod naman itang kare-karida. So pansinin yung kare-karida, aluan na initan traditional na kare-karidang wala mo pebokal dekeng sauce. So ini, hiwa-hiwalay, yan. So kinangwata mong piece ketang meat. Yan, di na tayo pang balasenas, ampong kamangyang, ampong petchay, tsaka tayo til-til kenny. Wow! Look at that! Yaman again. Subukan tayong metong samulini. Whoa! I'm excited, guys! All in one bite. Halos ako nilalangot. Pero grabe manyaman niya. Super ako maglaram. Maya-maya itang peanut butter. Okay, but kaya tutuwa ako mapagbagok pero manyaman itang bagok do. Plus, fresh na rin kahit mo vegetables. Bawing kari-kari. Wait, susunod tamo naman yung sisig. So, kalupan ng sinabi ko na din, atin lang sisig pork. Atin lang mo naman chicken sisig. So, pareho to alang takman. Wow. Wow. Sisig yung Kapampangan. Kala yung masyadong arty pero manyaman yun. Ito naman kayo. O hindi naman yung karelang sisig, chicken sisig. Kalupan na nitang nandin. Di na tayo dita ka nasi. Tsaka tayo takman. Wow. Wow. Nung kunan mo ko nung sana yung orderan nyo kaya, mas patukya ka na ako itong chicken. Same flavor and same experience na nitang pork sisig pero tapin, mas healthy ito. Or lesser guilt hanapin. Hindi pa rice ko tuloy. Wow. Wow. Wait lang, susunod tamo takman of course ining crispy pata. Wow. So yung tiltilan natin yung aslam, ating yung sibuyas, ating yung lara. Wow! Tama tayo. Kaltong na. Wow! Meron pa. Manyaman. Anyway, gisasan mineman ning photographer ko ini niya gamatan tayo mo. O kaya mo kaya ka? O ako na kaya ka. Gamatan tayo mo ne. Yus. Ooh. Another dip. I have always been a fan of pako salad. Ang buskinanong salad nating pako, I will always go for it. Lalong-lalo na ini neka-fresh datang kay batatin niya pang ebon malat ebon. Woo! Yan, din na tayong pako, ebon, sibuyas, kamatis. Di na tayong tita ka bagok. Look at that. May itong yung subuan ini. Wala ko nga sabi, grabe. Super. Comment kayo itang ebundang malat. Manyaman nyo. Super. Ayan, so a refreshing way to clean your palate is buko. So bago tayo mong mag-dessert, ito tayo pa yung buko daw. Fresh buko. Oh man, nothing beats a refreshing natural buko. Apin nining nature's water ini. Wow, niya na. Okay, so last to show you guys before kami mag-proceed kayong pamangan kayong table tamo is their dessert. So of course, this is a leche flan. And look at that, caramelized. You know, guys. Wow. Sinful. And ako may bugtok nang. Ito, so quick
information about CSM Grill. So they are open from 10 a.m. up until 11 p.m. Monday hanggang Sunday ito. Just to mention pala, they just opened March 8, grand launch na ito. Congratulations po kayo. Ngani, mangutang kayo siguro nung mag-deliver na ba? As of publishing na ning vlog ay ni, they are still working on that. Pero nung matun ako man catering services, yung mag-cater lang mo naman pala kayo ni. So you might want to contact them po tang ating kayong occasion. And then pansinan nyo kitang luwal at tintamong alfresco, tintamong open air. Tila mo naman kung swimming pool. So ito atin yung separate entrance fee ito. So mangan kami po. Sana abayan nyo kami pa po nung ating kayong comments, nung ating suggestions. Leave them at the comment section. And we'll see you at the end of this video. Ito, so ay nitang amanuan kong resort kaya kayo. So tinla namang swimming pool. Iba't kaya ni tintamong statue na ning or tintamong image na ning Christ. Christ the Savior, I think. And din itang swimming pool da. Yan. And yung CSM or itang Clark Square Mall, atinya mo naman malapit na mall. Ay, atinya mo naman malapit na hotel. So I think that's the hotel airport. Good to mention na rin. And ayun karelang swimming pool, guys. Wow! I think pwede lang kayo nilang day tour or nung mag-overnight kayo ay ditang hotel. So might want to consider this resort inside Clark. Ito, dakasalamat po kayong pamantabe. If you made it this far, I salute you guys. Dakasalamat kayong pamantabe. Ito, dakasalamat po. Until our next discovery, let's discover Pampanga.